Ayan guys, nakakapagod. So ayun, bali ito na lahat yung mga nakuha namin noong dami, di ba? So hi guys, welcome back to my channel. So ngayon, for today's vlog, andito tayo sa ilog. Ayan. So guys, pupunta tayo ngayon sa Uma. Tinatawag namin na Uma yun. And then, mangunguha kami ng kung ano-ano lang, mga gabi, ganon. So ayun, tatawid tayo dito. Ayan. Kakaloka. Ayan, aakyat kami. Tingnan nyo sila. Kiyang Kalart! Ag-hi ka, dali! Hi! Umar! So medyo aakyat ulit tayo. Magbubundok tayo ngayon guys. Magbubukid. Nabatid kaya na si tatay. Guys, may puso ng saging, so kukunin natin. So here na guys, so ayan, Shakis there. So ayan guys, nakakapagod. So ayun, bali ito na lahat yung mga nakuha namin noong dami, di ba? Meron tayong yay, gabi. Pwede ito panlaga guys. Tapos pansigang, panggulay, pwede. Tapos meron tayong ulit puso ng saging. Tapos upo, ayan. Tapos guyabano, yay. Tapos meron din tayong buko, yay. Kasi nauuhaw ako, mamaya inom tayo ng juice. Ay, kapagod. Okay, ang galit. So ayan, mag-hi ka. Dali. So guys, ayun. Bali dito kasi sa bundok tayo maganon. So 'di ba walang kutsara. So ang ginagawa is yung balat mismo nung buko. Ganito lang siya, ganyan. Ganun. So guys, pauwi na kami. So ayan, ito yung akin oh. Ito yung parte ko. Mabigat. Ayan, si Food Rebels. Tapos si Mother. Tapos si Kiyang Kalart. Tara na guys. O diba guys, oh, tara na, uwi na kami. So ayan. Ayan. Apay. Sige, awit ko, madugsul ka. Ay, ganun. Wala eh. So nagpapahinga sila. Ayan. Tapos sakto yung ilog, oh, maligo ka mamaya.
So guys, nagpahinga ulit sila. Kami. Pero kami nga pero go ulit. Kasi mainit. Sobrang init na guys. Tapos yung pinakita ko pala kanina guys na video. Taniman siya ng pakwan. Ayan oh. So guys, we're here. Nakarating na kami. So mag-rest muna kami. So guys, if you like this video, please give us a thumbs up. And then, share na din. And then, kindly subscribe to my YouTube channel. Bye!